Hello guys, welcome to my channel. Ayun. Welcome to my LS. So, walang time mag-share. Walang time. Sorry, walang time mag-LS. Hello. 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 So, yun. So, ayun nga. Walang time mag-promote. Ang ingay niya. Madilim talaga yun. Walang palight. Ayan. Wala pang nag-join. So, yun. Okay lang. So beautiful. Thanks so much for my one. I need to share. Thanks so much for joining my LS. Salamat sa padaan, sa patambay, for my 2 million. 1 million now.
Beautiful life. Oh my god. It's Prince. Beautiful life. Beautiful life. Madilim. Rosemary Singson. Hello. Salamat sa patamsak. Rosemary Singson. Thank you so much sa pagpunta. Salamat. Thank you so much. Mega love shout out from Valerie family vlog. Yes, I know. Rose family. Thank you so much. God bless. Oh my God. Mega love shout out. Idikit ko na din to isosisi. Salamat po. Salamat po ng madami. Thank you so much po. Oh my God. Rose. So much space.
Madilim. Sorry, madilim. Madilim. Tulog na yung mga tao. Ako'y gising pa. Sis. Hmm. Madilim. Habang habang gising.
See.
The use of drugs to cure the prisoner of minds.
Hi sis, salamat. Salamat sa patamsak, sa pagdalaw, salamat. Thank you so much. Naglilinis ng house. Ulan, ulan dito, bagyo. Ayan o, nakasimulan. Madilim. Sa patambay. Thank you so much. Day off. Salamat sa pag-bigi-bigi. Thank you, thank you. Thank you, Lucy. Ayan. Tamsak, tamsak. Salamat, mahal. Hindi ka na busy? You're not busy now? I'm learning. I watch your ads. I play your ads. You know, para sa ekonomiya. Mahal. Multitask. Salamat sa patamsak, sa pag-BG. Wala pang harang. No harang. Not yet, but soon. I wish I have harang. Your bananas grow. I grow this. Bananas grow a little. Your bananas grow. Thank you. Thank you so much. Thank you so much for my 3 million, my 3 million viewers. 93 before. Yes, 4. 93 4. I increased 4.
I grow. I feel I grow. Laurie Braggs. Laurie Braggs, yes. So maybe, have a time. She have a free time now. I forgot. You have already monetized. How many friends you're monetized? So I need to to list because I need to play your video with ads, to help. I have on the list maybe 10 monetize. More 10. More than 10 monetized channel. Close friends, mga halik. Mga halik. Mini. Mga means mini. Mga halik. Mga halik. Science. You learning. You learn Tagalog language. Besu. Besu. Eating kiwi. Wish I have kiwi here, but not available because kiwi only on Europe, I think. Only Europe. Not available here in the Philippines. So no kiwi. Maybe what fruits here this season? Duhat. Kiwi. Kiwi na punta sa duhat. But New Zealand, yes, New Zealand. You know, New Zealand, Switzerland, busy. Not far from you. Not far from me? So far. New Zealand, so very far. Maybe not far from you. Busy. Busy si Ses, Lori. Busy ka ba vlog? Iba na talaga yung Oo nga, busy mood talaga. Wala nang time minsan sa sarili. Busy na. Busy sobra. Salamat at nakadalaw ka sa aking LS. Sis Lori. Thank you so much, guys. Sobrang busy. Naintindihan ko na yung busyness nyo kasi busy din talaga ako minsan. Minsan madalas.
Madalas na hindi na kagaya ng dati na na-quarantine. Laging may time. Sa bahay lang. Nantok na ako. Sorry, madilim kasi nga wala pang pailaw. Sobrang dilim. Nagulat ako. Texture. Hi, Winalatic. Thank you so much sa pagpunta sa aking LS. Thank you so much. Sa patamsak, go, go, go lang, yes. Go, go lang talaga. Walang sukuan. Walang sukuan. Puyat pa more. Ayan. Salamat sa pagpunta. Thank you so much. And for the thumbs up. Salamat po. Ay, bagis real. Tama. Ay, bagis real. Talaga. Sobrang may kasamang pressure din kasi sobrang busy talaga. Walang time na talaga sa mga ibang bagay na nakapokus na talaga kay Whitey. Ay, bag is real. Minsan walang time mag-vlog kasi
Ayan, so at least kahit paano magkaroon ng content kahit madilim. Sige lang. Hello sa lahat from Buena Latitude. So, ayan. So, siguro, uwi na latik. Monetize ka na ba? Parang tingin ko monetize ka na. Pa-monetize na. Maybe. Kasi halos karamihan na monetize na. Pero parang ako na lang yung natitira sa mga ano, na pupuntahan ko. Parang ako na lang yung layo ko pa sa katotohanan. I feel you. Ang layo ko pa din. Malayo pa. Wala pa sa 1/4. Wala pa. Pa 1/4 pa lang. So at least, na-try para baka makahabol, di ba? Try lang naman. Fight lang. Fight lang. Sige lang. PM kita. PM mo ko. Maano sa messenger ko if you kung gusto mo lang. Mag-usap tayo doon. Mag-usap tayo ng masinsinan. Support natin isa't isa. Diba? Sabay natin abutin na. Naloko. Hindi nga balance host ang watch hour ko. Bibi pa. Sure host. Oo nga, bibi rin ako. Nagpo-push ko lang yung LS para malaking tulong din kasi yung LS. Kasi may, alam mo na, at least may nagsusupport din kahit paano sa watch hour ko. May taga-push. Yung ano ko, yung FB ko, yung messenger ko, same din ng ano ko, YouTube channel. So, PM mo lang ako doon. Mag-usap tayo doon. ng yung goal natin. Charot. So, kailangan din ng magsipat, ng mag-push pa more. Push lang talaga natin. Yan. Nagkamali ko, dapat niuna ko watch hour ko, sobrang dali lang ng banana. True. Ang sa ano talaga, bago kasi ako nag-vlog talaga, may old channel ako. So, parang ano lang naman yun, support ko din sa partner ko. Ngayon ko lang nag-push lang naman ako. Ito lang, naggawa rin ako ngayon June lang ng new account ko. Yun na pinush ko mag-vlog. So, yun nga din, ang hirap talagang i-reach ang watch hours. So, yung banana. So, madali lang naman talaga yung ma-reach yung banana kaysa sa watch hour. Yung watch hour talaga, so hard. Sobrang hirap. Sobra. Pero kung nakaya nila, why not tayo, di ba? So, kayanin. Kakayanin natin yan. Hello from Alice Matero. Thank you so much, Alice Matero, sa pagpunta for visiting again my LS. Thank you so much. Ayan, kaya pala kayong mga napupuntahan kong LS, monetized channel na sila ngayon. So, tulad nila, Lori Vlogsing. Lori Vlogsing, napaka-supportive niyan. Sobra, ang bait niyan. Busy na siya pero napunta pa rin siya sa akin. Nga. Si, ano din,
new friend ko. Tapos, ang bait din nito. Sila ano, si, ano to, si Kuan, family, may family siya. Weird. Si Rosemary Simpson, pero yung ano niya, yung main, ano niya, channel niya, Belarus yata yun. Belarus Family Vlog. Ninja niya lang yata tong Rosemary Simpson. Pero yung main account niya, Belarus Family Vlog. And of course, my partner, Nourish by Music. So much supportive partner talaga. Wala akong masabi. Sobra. Kailangan din ng ano, ng pang watch hour. kahit hindi mag-vlog muna. Pahinga muna ng isang araw. Yan, pero at least continue to LS talaga. Push ang LS. Araw-arawin. Malaking tulong para sa watch hour. So, need to work hard para sa goal. Yan. Kakayanin natin yan. So, minsan, hindi pa nakikisama yung yung connection, yung pagkakataon, yung time, yan. Pagod minsan. Minsan wala nang time sa love life. Ganon, mga ganong bagay. Lori vlog, done to full package with laro sa harang. Yes. Sana makabisitin kayo sa akin, tamsahang lang ay sapat na. Yes, opo. Awi na latik. I think ano mo din ako sa i-private mo din ako para maano mo ako, manak ba? Hello. Kasi sobrang din. Sobrang busy din talaga. Private visits mo ko minsan. Kung araw-araw ka wait. Anong oras ba yung LS mo lagi? Awi na para mapuntahan kita. Salamat sa pumunta. Balikan ko kayo after luto ko, ha. Nakikinig lang ako. Si Sis Lori. Ayan, pabiji-biji. One time naalala ko, siya lang talaga yung tao sa akin. Ganun siya ka-supportive. Nagtiyaga lang talaga. Hanggang sa matapos ako, ilang oras ako noon. Akalain mo yan. No one. No one like you. Hindi pala nakamuna. Sorry. Sorry, Wina. Ayan. Bigyan nga kita ng paano ba bigyan kita ng jacket. Wait lang. Para makapag-drop ka ng mo. Hindi ko lang alam kung kayo, dikit na kayo nila Nourish by Music. Ay, yung kapatid ko din pala, nag-vlog na siya ngayon. So, wala siya ngayon na umuwi na kasi nga gabi na. So, ayun. Support din. Pandagdag sa support. New vlogger. Kaho sa best. Ayun yung ng kapatid ko. So, next. Makakatulong, di ba? Malaking tulong din. Pamilya na kami ng mga vlogger. Yan.
sa soon, ayun, yung kapatid ko din, nag-start na rin mag-vlog. So, ayun, support. Sa paharang, diba? Sa paharang, sa pa-watch hour, yan. Ay, sorry, na-remove ko. sorry. Main ko. Okay, minalatikwan yung main mo. Sige, sis. Nagulan ako dun eh. Winalatik 2. Sige. Winalatik 1 yung main mo. So ninja mo yung yung winalatik 2. Okay. Win. Kasi kailangan magpi-play ako ng win na. Winalatik 1. Mag-iwan na lang ako ng bakas kasi after after LS magpi-play ako. So multitask at least sabay-sabay. Pwede naman sabay-sabay. Play. 3, 5 pwede sa isang Sis Lori, yan, may paharang. Sa mga monetize, yan, Sis Lori. Live lagsing. Thank you so much. Serena. Nagkabali ako. Dapat inuna ko kasi yung watch hour. Yan. Tama. Nabasa ko na pala. Sobrang hirap talaga ng watch hours. So much. Sobra. Work hard talaga. Dahil minahal ko, lahat ay gagawin para sa'yo. Number 6. Ay, thank you so much, sis Lori. Thumbs up, Dan host. Thank you, sis. Thank you so much, Ashinalu TV. Oh my God, thank you so much sa pagpunta sa aking LS. Thank you so much. Oh my God. Salamat po sa patamsak. Salamat. Shishamalu. Shishana. Shen. I like the words. Shishana.
Channel TV. Thank you po sa tamsak, sa pagdalaw. Salamat. Kahit na yata dito oras na ba? 11:58. Pantengkembot na lang. Umaga na. Ayan, salamat po sa mga patamsak niyo guys. Kahit busy, ayan. Nagkaroon pa rin kayo ng time para dalawin ako. Ayan. Mga busy na mga tao ngayon. Sobrang busy na talaga. Salamat sa pagpunta. Thank you. Sa support always. Sheryl. Hello, thank you so much for my 5 million viewers. Ayan. Salamat sa pagtambay sa aking 5 million viewers. Thank you so much sa pabijin nyo. Salamat. Something. Wait.
Celine, Celine GMBB, thank you so much sa pagpunta. Hala, gising pa din kayo. Salamat po. Gising pa, yan. Yan. Live na live pa ako. Salamat. Ala, hindi pa kayo busy. Sobrang thankful talaga. Lagi kayong may time. Kahit sobrang busy na nagbibigay ng time. Salamat. Salamat, admin. Thank you. Thank you so much. Much appreciated. Love much po. So kind. Si Celine. I like Celine. Nagka-drooling na ako. Tamsak Dan. Thank you sa patamsak po. Salamat guys sa tamsak. Going to do the praises of Mother Nature of the following basketball. Nagkakadrolling na ako. Nalasing na ako sa santok. Dahil minahal mo ako, lahat ay gagawin para sa'yo. Huwag ko ba ipigilan ang alaala? Thank you so much for my 4 million viewers. Thank you so much, guys. Ay, kahit madilim. Ang dilim ng paligid. Kevin Harrison, yes. At Celine GMBB and Sheryl TV, ayan, from Kevin Harrison. Kevin Harrison. Thank you guys. Thank you for the support always. And thanks for that 13 thumbs up. Salamat po sa pa-thumbs up. Wish my brother here. He is sleeping now. Maybe she's tired. He's tired. Thank you so much for my 5 million viewers. And hope you connect each other most. Lori Vlogsing. Lori Vlogsing is also monetized channel. Yan. Mga monetized channel like Nourish by Music and Sheryl, I think. Sheryl TV going to monetize or already monetized. Sheryl. Sheryl. Connect Lori, our friend. Yes, connect Lori. Hope you connect each other. Lori is also a very supportive friend on YT also. Most on YT. It's very supportive.
Ayan, kahit busy talaga, nagbibigay ng mga times. So, ayan talaga, mga hardworking. Ayan, mga monetized channel na mga hardworking talaga. Ayan, stay strong lang sa mga hindi monetize kagaya ko. Ayan, stay positive. Kaya, kaya pa. Kakayanin. Mga mga masisipag. Magsisipag magpuyat. Magtrabaho. Ayan, ayan na. I don't know if and also winalatikuan. Kailangan niya din ng yung pagmamahal kagaya ko. Oh my God. My old channel here, 20 bananas. 20 bananas. After 1 year, you have 20 bananas. Yes, because goal. So no goal, no grow. Yes. Oh my God. Oh, Shenalo, not yet. So he needs to, to love. Oh my God. Nakakagutom yung vlog ni Shenalo. Mamaya panoorin ko na lang 'to, mamaya nagutom ako. Creamy beef stick. As but sad, maybe I couldn't monetize channels. Too late now. You're joking, huh? Kiss you from Philippines. Yan, Sheryl. I hope you connect Sheryl your old account. Ma Kevin Harrison. It helps, It helps. Nakakatawa talaga 'to si si Mahal. Mahal na kaya ang bigas ngayon. If no goal, no grow. Sunit. Oh, siya na also nag-LS din si Shenalu. Come on China, let's talk. Hindi ko alam. Ngayon ko lang na 2 weeks ago, 2 weeks ago. So at least, alam ko na si Shena. Ayan naman lista ko naman Si Shena.
Thank you so much for my 4 million. 4 million talaga. Ayan. Ganun ka level up yung positivity, di ba? Para online. Ay, nag-attend na pala ako ng LS nito kahapon. Kay Sheryl. Ayun, tama ba? I remember. I remember. Tama. Kahapon. I will lose family blood and something. Ayan. Nantok na. Nakaantok na. So, a few moments, I will end the LS because I need to sleep. So, I hope tomorrow I can make LS no disturb again. And I thought I would be right feeling. I just can't compare you with the same feeling. Ano natin to comments?
Thank you so much for my 3 million. So 12, 12:30. So 11 minutes left. 11, tama ba? 11 minutes. 5 hour my watch in group. I did have, you did have, 2.5 hours. Oh, too much work. You work a lot. 9 minutes. I wish I edit today and I make a premiere tomorrow. I wish, I wish, I wish I can. Naantok na ako. Wish, take me by the hand and wish. Oh my god. Plain kita yan ba min mo? Yung min niya is ano, Winalatic 1. Winalatic 1 daw yung main account niya. So, yung Winalatic 2 is yung ninja, ano niya, ninja niya yan. So, yun. Sana hindi parehas yung pangalan yung ano.
Ninja and the main. Nakalito. Salamat sa 3 million. 3 million. Salamat po sa pag-stay, sa patambay po. Maraming salamat. Ba't hindi yan ang ibinigay niya sa akin? Hindi ko alam sa kanya, my God. Oo nga, nagkamali yata siya. Kasi sabi niya dito sa comment niya, ay, nag-ano daw siya. Wait. Ano? Nagkamali ako, host. Dapat, ay, wait lang. Sabi niya, winalatik 1 min ko. Yan, winalatik 1. So, bahala siya. But, you're not sleepy. I feel sleepy. So, maybe 3 minutes left. I ended the live. I'm sleepy. It's 2 minutes left. What? What? What do you mean? I'm not sleepy? What? Naka-live kasi siya. Oh. Naka-live siya sa Winalatic 1 or sa Winalatic 2? Oh, wait. Tingnan ko nga siya. Winalatic 1. Dalawa kasi ang, parehas kasi ang pangalan eh. Kaya sabi niya yung Winalatic 1 yung ano niya, yung main niya. So, Winalatic 2 yung ninja niya. Hindi niya. Bakit daw hindi ka pa sleepy?
Naantok na nga ako eh. You're not... Sinagot ko na siya. Last year pa, charot. Say, okay, I ended this live. Sige na. Kaka-start lang niya. Sige po. At Kevin Harrison. Sige, mag-end na ako. Tapos puntahan ko saglit si Wina. Sige po. Bye-bye, guys. I ended this live. Thank you so much sa pagpunta. Thank you so much. Love lots. Much love. Love you all. Bye-bye.